Hello! Good day, everyone! Ako po si Ino Redons. Ngayong araw, pag-aaralan natin kung paano gumawa ng isang uri ng keychain na gawa sa fuse beads. Ano nga ba itong mga fuse beads na to? Ito ba yung mga parang mga maliliit na plastic na bilog? Tapos, pwede mo silang initin gamit ng plancha o kahit anong mainit na bagay. May kita nyo dito sa table na itong mga keychains na ito. Gawa to sa mga fuse beads. Patulad na itong character na ito. Gawa siya sa fuse beads. May mga iba pang mga characters na gawa din sa fuse beads. Patulad ng mga anime characters nito. Makikilala nyo ba kung sino itong mga to? Wala din mo idea eh. Tsaka ito, gawa din siya sa fuse beads. Pero ito, mas maliit na uri ng fuse beads. So, ayan. Pag-aaralan natin kung paano gumawa ng mga keychains na gamit lang mga fuse beads. So, paano nga ba gumawa ng mga keychains na gawa sa fuse beads? Siyempre, kailangan natin ng materials. Paano tayo magsisimula kung wala tayong mga ganon? Una, itong, siyempre, yung mga fuse beads. So, gagamit tayo ng 2.6 mm na fuse beads. So, ito. Shoutout pala sa aking ate. Thank you for this one. Tapos, kailangan natin ng pegboard. Ito siya. So, paano natin malalagay yung pattern natin kung wala tayong pegboard? Ayan. Tapos, kailangan natin ng dalawang parchment na papel. Parchment paper ang tawag dito. Ito yung gagamitin natin mamaya kapag i-hit na natin yung ating fuse beads. At syempre, para magawa natin yung pattern natin, kailangan natin ng tweezers na ganito. Kahit yung plastic, okay na to. Tapos, ito yung kailangan natin yung kapag gagawa na tayo ng keychain, kung mga keychain rings. Tapos, syempre, kailangan natin ng kahit ng plancha. Pwede yung plancha na pang damit din. Pero, syempre, kapag bata ka pa, you ask permission first from your parents bago ako gumamit ito. Kasi mainit to kapag ginamit. So, sa plancha, I'm gonna explain kung ano bang dapat na setting ng plancha para mainit na yung fuse beads. Tapos, ang optional is yung kahit anong matulis na karayom or pin. Kasi kapag nagpa-plancha tayo, masasara yung mga butas ng mga fuse beads natin. So, kailangan natin ng something na matulis like yung pin. Yun yung kailangan mo para malagay mo yung key rings. So, yun yung mga kailangan nating mga materials para magawa natin yung fuse beads keychain. Tapos, ito pala. Kapag gagawa ka ng mga fuse beads keychain, kailangan mo din ng pattern para... Ang pattern kasi parang yung mga pixel style na artworks. So, yun yung gagayahin natin para makagawa tayo ng keychain. So, ano pang hinihintay natin? Kailangan natin simulan. Sa paggawa ng ating fuse beads keychain, gagamit po tayo ng isang pattern bilang example. Ang pattern na gagamitin natin ay isang animal paw. Ang animal paw pattern ay kailangan ng mga dalawang kulay ng fuse beads para makumpleto natin ito. Simulan na natin buuin ang ating pattern. Gamitin natin ang tweezers para mailagay natin ang mga fuse beads sa pegboard. May mga patterns rin na kailangan ng higit dalawang kulay ng fuse beads para makumpleto. Make sure na mayroon kayong ganong kulay kung gusto nyo pa siyang gawin at kumpletuhin. Ang paglagay at pagkumpleto ng isang pattern sa pegboard ay aabuti ng halos 1 oras. Depende sa disenyo at laki ng isang fuse beads pattern design, pwede itong abuti ng higit na 1 oras para makumpleto. And here it is! Nabuo na natin ang animal paw na pattern sa pegboard. Yan pala kahirap gumawa ng fuse beads keychain. Talagang aabutin ka talaga ng up to 1 hour para makatapos ng isang pattern. So since tapos na tayo sa first step, it's time to fuse these beads. So syempre, gagamit tayo ng tinatawag nilang
parchment paper. Importante talagang gumamit ng parchment paper na transparent kasi kapag nagpa-plancha kasi, hindi siya didikit dun sa plancha at para hindi masira yung plancha niya. So first, we have to put this parchment paper at the top of this fuse beads pattern na ginawa natin. So ayan, ipatong natin ganito. At pagkatapos, gagamitin natin ng plancha. Make sure na i-plancha nyo yung parchment paper at hindi yung pattern na ginawa natin. So, ipa-plancha na natin to sa ating parchment paper. Minsan, depende sa modelo at klase ng isang plancha, ang setting niya ay pwedeng mag-iba. Para sa aking iron setting, nakaset ito sa medium to high setting. Mag-ingat po tayo sa paggamit ng plancha, mga viewers. So, ito na, dumidikit na ang ating mga fuse beads natin. So, nakadikit na ating mga fuse beads. So, sa tingin mong nakadikit na silang lahat, pwede mo na i-cool down. Makikita niyo yung nakadikit na ang ating mga fuse beads natin. So, pagkatapos niyan, kailangan natin siyang baliktarin. Baliktarin natin yung ating pegboard. Tapos, tanggalin natin ang pegboard. Ayan. Pero dandahan din sa ating pattern. Ayan. Gumamit pa tayo ng isa pang parchment paper at ilagay natin sa likuran. Ayan, sa top ng likuran ng ating pattern. Tapos, planchayin natin yung likuran para to make sure its firmness. So, na-fuse na natin yung beads natin. Maghihintay tayo ng ilang minuto bago nating tanggalin sa parchment paper ang pattern na ginawa natin. Ayan, pagkatapos ng ilang minuto, pwede na natin tanggalin ang parchment paper sa fuse beads na ginawa natin. So, ito po siya. Tanggalin po natin ang parchment paper. At ito na po siya. Ito na ang pattern na ginawa natin. At yan. Siya. Pictures firmness. Yan. And so, pwede na natin siyang gawing keychain. Paano natin siyang gagawing keychain? So basically, we'll be using this keyring. So in order to do that, kailangan natin siyang, you have to open this wide. Tapos, kailangan natin butasin din ang ating pattern. Baka doon natin ilalagay kasi ang keychain. So, basically, we have to use something like a pin. Like this one. Kahit anong pin na pwede yung gamitin, so as long as manipis siya, kayang bumutas. So, when you look at the back of the fuse beads design, meron siyang mga bilog-bilog. So, bubutasin natin siya dito. So, ayan, bubutasin natin. Bubutasin natin. Make sure wag naman yung sobra. Ayan. So, ayan, may butas na siya. Kapag may butas na siya, dahan-dahan lang ng pull. Ayan. So, ayan. So, kailangan natin butasin. Ayan. So, ayan. Nakikita nyo, butas na. So to finish. And then, like this. Then, use supplies to make sure na pwede siyang hindi matanggal kapag nagsiswing-swing siya. Ayan. Kompleto na ang ating fuse beads keychain. It's completed. You have learned something new today. At nakagawa tayo ng keychain na gawa sa fuse beads. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Inoredon's channel. Thank you for watching po. Kita-kits po tayo next time.